Wow, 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 wow na wow mga kachapsoyo, ang ganda. Pasko na po dito sa Unay, sa Lawang. Inaanyayahan ko po lahat ng mga lawanganon, hindi man lawanganon, mga karatig bayan natin. Inaanyayahan ko kayo na makita itong maliit na pinagpaguran ng barangay. Welcome back mga kachapsoy. Ngayong gabi ay babalikan po natin ang Barangay Doña Luisa, Lawang, Northern Samar, o mas kilala dahil sa kanilang pamusong Unay Beach. Babalik tayo doon dahil narinig nating natapos na raw umano ang kanilang ginagawang Christmas Village. Kaya tara guys, punta na tayo. Yeah, bring it down you. Ito ang Barangay Doña Luisa, Lawang, Northern Samar, at ito ang kanilang pamusong Unay Beach. Kung ganito po kaganda sa tanghali, dadayuhin po natin ang kanilang barangay sa gabi dahil tapos na po ang kanilang Christmas Village. At ayan, ang bilis ng transition. Nandito na po tayo sa kanilang bungad ng kanilang barangay, papasok sa kanilang auditorium o plaza. At ayan, dito pa lang ang daming tao na narinig natin. Ayan, naghihiyawan, nag-iiyakan, nag-iiyakan. Walang nag-iiyakan, basta maraming tao guys. Ayan wow, dito pa lang ang ganda. Wow, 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 wow na wow mga kachapsoyo, ang ganda. Pasko na po dito sa Unay, sa Lawang. Dayo na po kayo dito, ang ganda wow. Grabe ang daming tao. Wow, Merry Christmas, yes. Merry Christmas sa mga taong mahilig manakgas. Ayan ang ganda po nila dito, ang ganda po ng kanilang lugar, ang ganda, ang laki po ng preparasyon, grabe. Wow. Yay. May pagkain kaya dito, may alak kaya dito. Ayan. Napapadansa ko dyan dahil sa sobrang saya. Nakita ko dito yung kaklase kong mapunsyonon. Ayan ang ebidensya. Nagpunta lang sa Christmas Village, nanakgas pa. Pero mga kachapsoy, seryosong usapan, napakaganda po talaga at sobrang laki po ng preparasyon ang ginawa nila dito dahil buong plaza po ay nilagyan po ng dekorasyon. Ayan, at ang ganda po talaga, grabe mga kachapsoy. Grabe. At ngayon po ay nandito po katabi po natin ang kanilang aktibong punong barangay ng kanilang barangay, ang ating EBC President ng Lawang, ng Bayan ng Lawang, Northern Samar, the Honorable Joy Dulay Mercader. Ayan. Ano pong preparasyon ang ginawa natin? Bakit po ganito kaganda? Mga siguro halos isang buwan namin na prepare itong little village, Christmas village ng Unay sa mga tulong ng mga tao, mga tuminunong, mga kabarangay natin dito, mga barangay officials at saka mga appointed officials. Yun ang mga nag-prepare nito para mabuo yung konsepto ng ating Little Christmas Village. Ang una na tumulong ang mga barangay officials, Opo. mga appointed official, tanod, DHW, mga sa maintenance, at saka yung tao mismo ng barangay. Wow, grabe, nagtulungan talaga. Oo, mga youth nagtulong-tulong. Nandyan sina ang mga kagawad Gini, kagawad Pitay, kagawad Marilyn, kagawad Budo, kagawad Ande, kagawad Pipit, kagawad Kiking, at saka ang SK chairman si Angelo, at saka ang mga BHW na nag-active dito na sina Aileen, Arol, So lahat. Maribel, marami. Ang isa na aktibo na youth ay si Alipio Junior de Oro. Isa din yan sa pinaka-aktibo natin dito sa barangay na bata. At saka marami pa naman mga batang tumulong. Pero siyempre, Kap, hindi po ito mangyayari kung hindi po sa panguna ninyo. So kung mayroon pong dapat unang pasalamatan, kayo po yun. Hindi ko ito magagawa kung hindi nagtulungan ang barangay. Kagawad Ande, nakalimutan ko. Ayan. So, inaanyayahan ko po lahat ng mga lawanganon, hindi man lawanganon, mga karatig bayan natin. Inaanyayahan ko kayo na makita itong maliit na pinagpaguran ng barangay, na maipakita at mapasaya namin ang buong
Lawanganon at mga bata man o matanda at lahat, maski na mga hindi taga dito sa Lawang, So, iniimbitahan namin kayo. welcome po kayo dito. Kap, may maliban sa napakagandang pamusong lugar na ito sa mga dekorasyon ninyo, sa mga pailaw ninyo, ano po bang mga magagandang mai-offer natin dito? Bukod pa sa, syempre, yung ating Unay Beach na napakaganda, talaga namang dinarayo at kilalang kilala. Meron tayong mga pagkain, ang ano namin dito talaga na pinagmamalaki yung bibingka. So, may ng bibingka Unay. tayo ngayon dito? Oo, meron ngayon. Sige, Yun- subukan natin. Yun Oo. ang ano natin na pinagmamalaki talaga dito ngayon sa Unay. Sa Unay. Oo. So, may mga nagbibinta sa ngayon dito ng mga kakanin dito sa paligid. Meron tayo ngayon dyan na nag-offer ng mga kakanin para naman hindi magugutom yung pupunta dito at nanonood. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, Maestro Waray, sa pag-picture sa amin sa Unay. Lagi, kaya malaking namin yung pagpasalamat sa iyo. How about, Kap, sa seguridad para naman po doon sa ating mga kababayan, lalo na po doon sa mga karatig bayan, yung mga lokal at dayuhang turista na maaring dumalaw dito, gaano ba kaligtas yung seguridad dito? Unang-una, yun ang sinisiguro namin talaga, yung maging secured yung mga bisita natin sa tulong ng mga tanod, mga aktibo natin ng mga tanod. Awa ng Diyos, magsimula kami sa ginawa natin sa tulay, yung tulay ng Unay. Oo. Hanggang ngayon, tahimik tayo at sinisiguro namin na maging safety ang lahat ng pumupunta dito sa atin. At yun naman po talaga yung isa sa may pagmamalaki dito sa bayan ng Lawang, hindi po sa pagmamayabang, yung bayan po ng Lawang ay matahimik at masayang lugar. Di ba, Kap? Opo. Thank you so much, Kap! Salamat pati sa pagsusuporta ng mahal naming mayor, si Mayor Hector at saka si Congressman Harris, Gob Edwin, sa laging pagsusuporta kung may mga project kaming gusto. Siyempre, gawin. promote natin yung ating bayan para naman makilala at dayuhin ang ating mga turista, of course. Thank you so much. Thank you, Mr. Waray. At ayan, natapos na pang aming masayang usapan ni Kapitan at masayang-masaya po ako na nakausap po natin yung kanilang punong barangay dito sa Barangay Doña Luisa, Lawang, Northern Samar at sinimulan na nga po natin yung ating paglilibot dito. Ayan, ang ganda po ng kanilang bilin, pero syempre, mas excited tayo doon sa sinabi ni Kapitan na masarap daw dito ang kanilang bibingka. Mas masarap ba yan sa tahong ni Carla? Gaano ba kasarap? At titikman natin yan mamaya. Guys, grabe, excited ako. Ayan o, ang laki ng kanilang Christmas tree. Bagaman simple pero napakaganda po dahil maliwanag at may mga pailaw. Pero grabe mga kachapsoy ito. Napakabusisi po ng kanilang ginawang dekorasyon dito sa simbahan. Ayan o, grabe, ang ganda-ganda po. Siguradong mapapasimba kayo. Yo, bring it back! Hi! Mag-hi naman kayo dyan. Baka may gusto kayong i-shoutout. I-shoutout niyo ang mga ex nyo. Opo! Barinig kita sa mukha eh. Ha? Pwede ko na sumakan, mag-usay la, andiri ko no hulihin. Pwedeng umakyat basta magaganda. Pwede, sige. Hoy, huwag kayong mag-alala. Sige, sumagka kayo. At ayan nga mga gaga, nakita ko dito ang aking mga pinsan. Ayan oh, ang gaganda nila. Umiski pa yan sa akin, tinaguan pa ako kanina. Ang sabi hindi sila pupunta dito, yun pala, nagpalihim silang pumunta dito dahil makikipagkita sa kanilang mga katsintahan. Ano kayo ngayon? Huli kayo. Pero syempre, sa tamang halaga mananahimik ako. Yay. Pabayad. At ayan mga kachapsoy, grabe ang ganda, ang dami pong tao. Pero alak talagang hanap ko dito. Hi, sir. Hi mga iska. Baka may gusto kayong i-shoutout, mag-shoutout na kayo dito. At ayan, marami tayong mga kakilala at kaibigang nakikita rito. At syempre, nahiya yung iba na magpakita sa atin sa camera dahil nahiya silang baka hingan natin ng pang-snack. Pambili ng bibingka na sinasabi ni Kapitan. Tara mga kachapsi, pasokin natin ang bahay na yan. Ang ganda po ng dekorasyon. Kanina ko pa napapansin na pinagkakaguluhan yan. Ano bang mayroon dyan? Baka mayroon dyan takgas. Pasokin natin, tara. Hiyay, pictorial pala. Pang-artista pala ang lugar na ito. Nako, kami namang na mga extra. Dito lang kami sa labas, yay.
Pero syempre, hindi kami nakatiis. Pumasok din kami. Grabe, ang ganda mga kachapsuyo. Pero syempre, hindi rin kami magpapahuli. Ayan, nagpicture kami. Shoutout nga pala sa kasama ko. Yan po si Rocky Servito alias Kakak. Yan po ang pamangkin ko na si Kakak. Siya po ang aking diver ngayon. Ayan. Sa mga nagbabalak pong pumunta dito kahit ano pong araw, ma-enjoy nyo po ang Barangay Dunya Luisa, Lawang, Northern Samar, lalo na po ang kanilang pamusong Unay Beach. At syempre, kapag gabi, ito po ang bubungad sa inyo dito po sa kanilang munting barangay na napakagandang mga pailaw, ang kanilang Christmas Village. Higit sa lahat, ang mainit pong pagtanggap ng mga residente dito sa panguna po ng kanilang aktibo at mabait na punong barangay. Thank you so much po sa pagtanggap sa amin dito. Ayan, shoutout po sa inyo. Oh, mag-hi naman kayo dito. Hi. Tapos panoorin nyo ang mga sarili nyo bukas. Opo. Oh, ayan. Huwag na naman kayong mainggit. Bibingka yan. Salamat, Kapitan. Shoutout po sa inyo. Kung gusto niyo pong matikman ang masarap na bibingkang ito, pumunta na po kayo dito sa kanila. At syempre, palalampasin ko ba ang unang tikim? Ayan. Sarap na sarap ako dyan dahil libre, syempre. Masarap pala ang libre. At ayan. Solid po yung ating punta dito. Syempre, dahil nakita po natin ang napakagandang pailaw po ng kanilang barangay. Shoutout po. Punta na po kayo dito, guys. Dayo na po kayo. Napakaganda po. Mag-i-enjoy po. Hindi lang po ang mga bata, pati na rin po ang mga arugbagdol. Ito po ang kanilang tulay na unang pinailawan nung nakarang linggo. Ayan, ang ganda. Grabe mga kachapsoy. Shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, Barangay Dunya Luisa, Lawang, Northern Samar. Ayan. Thank you.